kalalabs, nagre-ready na ako. Yan po ang mga ipasok ko or ilagay ko sa bag. At the same time, mag-unboxing tayo sa aming kabibili na bag. So, let's check out mga kalalabs. Kung kakasya ba, tingnan natin. Hello mga kalalabs! Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. And I hope all is well and you are doing great and fine. So, for today's vlog mga kalalabs, kasi po mahilig talaga kami sa buy one take one. Kung saan po mas makasave, kung saan po mas makamura, why not po, diba? So, here we go. Again, nakita nyo naman yun sa introduction ng video ko. We're about to have a short vacation lang po. So, sa hometown po ng husband ko. So, ipakita ko po yun sa inyo yung pupuntahan namin. At the same time po, doon po kami magsa-celebrate or magpo-celebrate sa birthday ng anak ko. So, buti na lang, long weekend. So, holiday kasi bukas. I shot this one April 8. So, April 8 po ang araw na to. So, again, so ipakikita ko po sa inyo yung binili namin bag. Actually po, sobrang discounted po yung binili namin. Talagang nakamura po kami nun. So, I hope po you will stay tuned and abangan natin yung binili namin na bag na buy one, take one mga kalalas. At take note, original po ito. At the same time po, yung mga bag po na pull out from the mall po. Kaya po nakasave po kami. So, check out that, mga kalalabs. Eto na nga mga kalalabs. Actually po, nakabalot po ito sa sobrang, hindi ko na po siya pinakita kasi po sobrang ang laki niya, hindi po siya makasya. So, here, I know you're familiar with the brand. Look at the brand mga kalalabs. Yan, kita niyo ba yan? Okay, the North Face brand mga kalalabs. In fairness mga kalalabs ha, sobrang laki niya. Sobrang laki niya. Yung mga ilang inches kaya to. Sobrang sulit. So, isa-isahin po natin yung laman, yung kabuuan niya. Like that mga kalalabs. Buy one, take one for 1899 only mga kalalabs. Tada! Dalawa. Isa, dalawa. O diba? Sobrang saya namin. Nakasave po talaga kami sa bag nito. Kasi po, aside po yung sa, may bag naman po kami yung baggage bag, yung mga ganun. So, mas maganda pa rin po talaga yung pinapack bag mo. So, ito, mahihigan ko nung mag-bag pack. Yan po. Mahitag po siya. Later po, tatanggalin natin to. Ang nakaganda lang po dito mga kalalabs, ang dami niyang packet, ang dami niyang pwedeng kalagyan. As in mga kalalabs, ito, meron siya dito, here, meron siya dito, ayan, dito. So, pwede mong lagyan dito yung mga personal na things mo, yung immediate things mo na gusto mo siyang kunin agad, dito mo siya ilagay. Maraming compartment mga kalalabs. Isa, 4 na zipper, makikita mo dito mga kalalabs. Isa, 2, 3, tsaka yung main na lalagyan ng mga gamit natin. Ito po. So, ang dami niyang pwedeng ilagay. So, the challenge here, kung kakasya lahat ng gamit namin mag-asawa. Separate kasi yung gamit ng anak ko, at tsaka yung anak ng pinsan ko, doon nilalagay na yun. Then, let's continue mga kalalabs. Yan po, ang dami niyang compartment, dami niyang pwedeng sisidlan or lalagyan. So, here po, sa pangalawang compartment niya po, dito. So, pwede mo ilagay dito yung mga panty mo, yung mga bra mo, or kaya mga brief mo. Dito po. Kita niyo po ba? Okay, sobrang laki po niya. Sobrang sulit po niya. So, later po, ipakikita ko po sa inyo kung anong ilalagay ko dito. Okay. So, here, another na compartment. Wow. Sobrang laki. Dito pa lang laki na. Pwede yung mga shorts nyo, tsaka yung mga underwear nyo pa rin. Kung halimbawa meron kayong mga underwear pa, or marami kayong mga swimsuit na dadalhin, or mga swimwear. So, dito nyo ilagay. At tsaka dito sa main, pwede mo ilagay dito yung mga, pwede siyang lagyan ng laptop. Yan, Ito po. Meron po siyang division po dito.
Yan po. Divided po siya. So here, dito sa main, sobrang laki niya mga kalalabs. As in, yan. Sobrang laki niya. So dito natin ilagay yung mga damit namin, yung dadalhin namin damit namin. Actually po, we're going to stay there for 4 days lang naman. Kasi back to work na naman po siya. So, okay lang. At least nakabakasyon po kami. At least nakapag-break din po kami. Aside po nung Holy Week, aside po sa local week na yun, inabitin tayo. So, this time, sa ibang lugar naman po tayo ang pupuntahan natin. Okay, here! Oh, satisfied ka na ba mga kalalabs? There's more. And take note, 2 to. So, pwede kami mag-isahan ng asawa ko. Isa sa kanya, isa sa akin. Pero, parang ang dami naman dala namin. So, maybe, tingnan natin kung makasya lahat ito sa mga gamit namin. So, watch out mga kalalabs. So, huwag kayong bumitiw. So, abangan natin yan. So, ipakikita ko po sa inyo kung anong ilalagay ko dito. Kung kakasya ba talaga lahat. So far po, yung seller nito, the North Face, approve ako dyan. Okay? See you later! Ayan na nga mga kalalabs, magpapak na ako. At natutulog na anak ko, pero nakabihis na yan. Ready to go na po siya. So this time po, ipapak ko lahat ng mga gamit namin. Ang tingnan ko lang kung kakasya ba talaga. Okay? Diyan na kayo. So, ito, reserve lang to kung sakali man lang. Sana, makasya. This is a challenging part. Kung kakasya ba talaga lahat ng dadalhin namin sa isang bag. So, hindi ko po ito ikakat. Talagang i-challenge kong self ko kung talagang sulit nga ba itong bag na binili namin. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll